Hello mga guys, magandang buhay. Syempre, nandito kami ngayon sa unlimited yata. It's 199 pesos. It's pork, yung nakuha namin. And then, may tapos after 1 year. Shoot, kahubugan. Lohogor. In-person versus in social media. Ano? Wow! In-person makaudio na Pero pa personal. Kuwang ka ngayon ang later. Ano ito? Ako, kapilakan. Ano go? Magandang na kami 50 kay. Sige po, bro. Ano? Laban. Mabubulit na kolera. Ari ka papasok na hiya ko na pagkutasilan kung mapasok ako. Susi yun, gagi. Maganda to. Kiripang. Si Body. Susi yun. Ako na ito, dahon. Oo. Pagsaluan natin lahat. Jen, ikaw na yung dahon. Hello, nasa kami ngayon. Ano pagyakan? Para hindi klaro nga 119 eh. English 190. Ano na? Ako. Olo, pata. Oh, kambing na yun. Aw. What is yun? Pero, issue ka na. Yan. Kuya, may tissue. Yes po. Tissue. Ano ka tahin? Di ba only wish? One, pork. Yung pork lang yun, napili namin. Yung pork lang. Awa na nila. Mga slices mo saka yung pwede na miss po. Pwede na kayo gumawa. Okay, go. Pera. Mga tirado. Kaya na pork yan. Yung gusto ko isusugpay natin.
Ini man po. Buo sa mata. Muli ko na ikos. Dito yung panos. Sorry ko. Pagi man to. Kamu aja. Buo sa mata nito. Sige, wala ikos. Buo. Busa. Mo ito kan limit. Buo sa katanan. Bato sa aton ko. Waray, nakuha ka pa nga tuan. Kain po. Di ba? Ang ilo, pero ano na naman ang kami? Akala ko to. Ano ba? Iya, to. Kamu ketik yuk. Kamu ketik yuk. Kamu ketik. Sila ka natin. Nakasama mo. Ah. Happy vlog. Oh, wala naman na yun. May tukong adto parang adobo sa ayun. Nako ka mo. Sige go. Napasok ko sa nato. Diba? Tapos ano yung Ano, laban. kaya mga nuhod. Ay, tulog na. Tulog na. Tira ako muna laban na dyan. Sabi. Mulay na mga pagkera. Order po. Pudang pagkakar. Tapos dito po ang picture. Okay, go!